Hello everyone, so my name is Miss Jan Aubrey Merino and I am a senior high school teacher for the Humanities and Social Sciences strand here at St. Scholastica's Academy, Marikina. And I was invited to share with you some ideas and to talk to you about Filipino identity and what does it mean to be a Filipino. So, ito yung outline ng aking presentation. I always start my sharing or my discussions with the very basic concept. So, magsisimula tayo muna sa konsepto ng identity. What is a identity? Paano ba ginagamit ang salitang identity? And what we call ethnic identity? And then, moving to constructing the Filipino identity, which is paano ba natin binubuo or saan ba tayo magmumula sa na perspective pagdating sa understanding ng Filipino identity. And then lastly, I'll share my conclusion about this presentation. So, 3 parts lang po ang aking presentation. So, we'll start with what is identity. Ano nga ba yung identity at paano ba siya dinedefine? So, we will start nga with the definition of identity. So, when we say identity, ito yung ginagamit nating term para masabing okay, may pagkakapareho tayo. Okay, pareho tayo sa isang bagay. So, ginagamit din po ang salitang identity para sabihin na ito ay isang bagay na ito at hindi ito. Ano ibig sabihin nun? Ikaw ay Pilipino at identity mo ay Pilipino, therefore hindi ka Amerikano. 'Di ba? Ginagamit siya sa dalawang paraan na yon. Either to express na may pagkakapare-pareho kayo or it expresses na unique ka. Na itong taong to or itong bagay na to, it is itself and not something else. Ganun po ang identity. So, ang gagamitan po natin talaga na idea sa identity ay ethnic identity. Kasi in understanding identity, marami kasi siyang iba't ibang uri. Meron tayong identity na may kinalaman sa art, meron tayong identity na may kinalaman sa ating DNA. 'Di ba? Meron tayong identity na may kinalaman sa culture. Kung iisa-isahin natin siya, masyado siyang madami and it would take me an entire 2 hours para lang i-discuss yung iba't ibang uri ng identity na yon at paano tayo nakakakonekta doon. Pero, I just chose to focus on what we call ethnic identity. So, ang ethnic identity po ay pagkakapare-pareho ng iba't ibang uri ng tao na nasa loob ng isang nasyon dahil meron silang pare-parehong kultura, pare-parehong tradisyon, pare-parehong kasaysayan, and in our case, pare-pareho ng lugar na tinitirahan. Hindi naman literal na iisang bahay lang, pero you live within the same geographical area, that is the Philippines. So, itong ethnic identity na to ay napakahalaga para sa atin para masabing okay, Pilipino ka. Kasi ang dami-dami talaga niyang aspect. Pwede mo check yung DNA mo, masasabi mo okay, Filipino ka. Kasi pareho tayo ng DNA or may some aspects ng DNA natin na Pilipino lang. Pero, ang isa sa pinakamadaling paraan para maintindihan natin yung identity is through ethnic identity sa pagtingin ng culture, tradition, at kasaysayan. And kung papansin ninyo, I actually highlighted the term historical experiences. Bakit? Kasi doon tayo magfo-focus. Doon ko gustong i-focus yung sharing ko sa inyo about identity dahil history major ako. My undergraduate degree is history. So, mas versed ako sa history and I am not comfortable sharing ideas na hindi naman ako expert sa bagay na yon. Okay? So, we will be discussing ethnic identity in terms of history. So, in constructing Filipino identity, hindi siya ano yung Filipino identity. It's in construction. Bakit? Kasi continuously nagbabago siya, 'di ba? Unti-unti, ito yung scaffolding, kumbaga. Ito yung mga things na magbubuo, foundation na magbubuo sa Filipino identity. So, during the pre-colonial period, wala tayo talagang common identity na kaya mong sabihin, okay, Pilipino tayong lahat.
Bakit? Kasi nung dumating dito ang mga Kastila, ang Pilipinas po ay merong maliliit na tribo, maliliit na komunidad na ang ginagamit na term sa history ay mga barangay. Okay? So, meron tayong mga maliliit na barangay na scattered all throughout the Philippines na meron sila kanya-kanyang identity. Okay? So, nung dumating dito yung Kastila, wala talaga tayong isang konsepto ng identity na okay, ito ay strictly Filipino lang. Wala tayong ganon. Kasi nga, maliliit tayo, very tribal talaga tayo. 'Di ba? May mga maliliit na community na iba-iba ang kultura, iba-iba ang dialect, 'di ba? Iba-iba ang mga paniniwala, iba-iba ang mga pananamit. Yun yung nadatnan ng mga Kastila dito sa Philippines. Kaya it's safe to say by this point, wala rin tayong sariling iisang identity na okay, Pilipino to. Even in Mindanao. Pero sa Mindanao naman kasi, iba yung sitwasyon nila. When the Spaniards arrived here in the Philippines, hindi ganun ka-advance yung society ng Luzon at ng Visayas. Pero yung mga Muslims in Mindanao, they are already developing, kumbaga, on their way na talaga sila towards non-Western development na heavily influenced ng Islam at ng mga trading partners nila like Indonesia and Malaysia. So, mas advanced sila. Pero still, wala pa rin tayong iisang identity. Kasi sa Luzon at Visayas, may mga maliliit na tribo. Tapos sa Mindanao, may sarili silang development at hindi sila very minimal lang yung interaction nila with the people from Luzon and from the Visayas. So, at this point in time, sa pre-colonial Philippines, wala talaga tayong identity na malinaw. Kasi nga, hiwa-hiwalay tayo. Wala tayong sameness na, okay, magiging Pilipino ka. And then when the Spaniards arrived in 1521, nagkaroon ng mas malaking question of identity. Nagtataka na ang mga Pilipino. Kasi, would you imagine, 1521 hanggang 1898 or 1899, under tayo ng Spain. That's 300 years. 333 years to be exact. After nila, sumunod na ang mga Amerikano for 48 years. And then after nila, Hapon for 3 years. So sa sobrang dami nating colonizer at sa tagal ng pagko-colonize natin sa Spain, yung identity natin ay nakakabit na sa mga colonizers natin. Especially sa Spain. Because ang dami nilang dinala dito sa Philippines. For example, Christianity, Catholicism, di ba? Dinala nila yon. Dinala nila yung some of their culture here in the Philippines. Yung architecture, dinala nila dito. Churches, dinala nila dito. Maraming dinala dito yung mga Kastila. Naggaling sa kultura nila. Even the Americans, di ba? They introduced us to Hollywood. They introduced us to yung government system nila, ang ginamit nilang government system dito sa Philippines during their stay here. And then during the Japanese period, they were teaching Filipinos how to speak Nihongo. Di ba? So, yung laki or yung dami or yung yung haba ng pagiging colonized country natin, nagkaroon yan ng malaking impact sa atin bilang mga Pilipino, especially when it comes sa identity. Bakit? Hindi mo alam kung sino ka. I remember I was reading this post on a social media site saying, sa Philippines ka lang makakakita na yung first name mo ay American and then your last name is Spanish. 'Di ba? Kasi hindi katulad sa Thailand, hindi katulad sa ibang bansa, for example, sa Thailand, very Thai talaga yung first name nila, last name nila. Even in other Asian countries, in Japan, 'di ba? Very Japanese yung pangalan nila. Pero in the Philippines ka lang makakakita ng American yung first name mo, yung last name mo Spanish. Take example, pangalan ko. 'Di ba? My first name is Aubrey, which is very American. It's a classic American name. Na nagkaroon pa nga ng kanta na ang title ay Aubrey. And then my last name, Merino, is very Spanish sounding.
It's actually, I think it's a type of sheep na nag-grow lang around Spain. 'Di ba? So, dun pa lang, nakikita na natin yung impact ng colonizers sa atin. 'Di ba? Na naka-question na natin talaga yung identity natin. Kasi sa pangalan pa lang natin, hindi na natin alam si Pilipino ba talaga ako. Kasi American yung first name mo, last name mo Spanish, 'di ba? Kaya naman sobrang laki ng naging impact nila even post-colonial times. Even sa panahon ngayon, napakalaki sa sobrang lalim ng pagka-colonize nila dito at yung imperialism nila, nawalan na rin tayo ng ganang bumuo ng isang idea of nationalism. Bakit? Nakakonekta din kasi yung idea of nationalism sa identity, 'di ba? Yun yung sa right-wing nationalist. So, sa post-colonial identity, makikita pa din natin yung lalim ng pagpe-penetrate ng mga foreigners sa ating kultura at sa ating kasaysayan. 'Di ba? By this point, umikot-ikot ka lang, ang dami mong makikitang sa pagkain, halo-halo na 'yan, 'di ba? Indian, Japanese, Chinese, cuisine, ikot ka lang, marami ka nang makikita na iba't ibang bagay na alam mong hindi Pilipino pero nasa Pilipinas. Kaya naman, even though wala tayong movement towards development ng nationalism or hindi naman tayo walang movement. Meron tayong movement pero wala lang, it just lacks enthusiasm sa mga kabataan at sa mga tao. Meron pa rin tayong bagay na nagpapakita ng identity natin bilang Pilipino. At yun yung tinatawag nating mga Filipinones. Ano yung Filipinones na yon? That would showcase sa culture natin, sa fiestas, 'di ba? Pag anong magandang example? Pag nag-start ang Burr months, automatic nag-start na rin tayong naririnig na natin si Jose Marichan na kumakanta ng Whenever I See Boys and Girls, 'di ba? That's a sign of Filipino identity. Pero hindi siya nag-originate sa atin bilang mga Pilipino. Nag-originate siya sa mga Amerikano, 'di ba? Our fiestas, hindi naman niya nag-originate sa atin. 'Di ba? That came from Spanish. Hindi, nag-originate siya sa atin, pero yung culture inside it, yung mga rituals, that came from Spain. 'Di ba? So, post-colonial Filipino identity is really a mixture of our colonial past and the globalized present. 'Di ba? Pinaghalo-halo na tayo. Halo-halo na tayo. Yung identity natin ngayon ay halo-halo na. Kaya naman, if you will be asking, so Miss, Ma'am, Madam, sino nga ba tayo? Ano nga ba yung Filipino identity? Uulitin ko lang. Ang Filipino identity na nakakabit sa kasaysayan natin ay identity natin na pinaghalo-halo ng colonized past natin. At the same time, ang kasaysayan natin, nakakabit doon ang ating Filipino identity. Okay? So, mahirap sagutin ang tanong na ito. Kasi we are still in the state of becoming. We are still in that state na gusto nating malaman kung sino nga ba tayo. And hopefully, in the future, magkaroon tayo ng kasagutan ngayon. Pero, mahirap i-pinpoint sino nga ba tayo. Yung shinare ko sa inyo, that is just identity in terms of history. There are still other ways to see or to understand identity. Pero I just shared one part of it, which is history. Na ang identity natin bilang mga Pilipino ay nakakabit sa kasaysayan natin. Let me end with a very short, with my presentation with a conclusion. I think this is the best way to end it. This is from Joaquin. He is a very famous writer for his book Culture and History, and he said that the identity of Filipino today is of a person asking what is his identity. So ang
identity natin ngayon, and I think this is the uh, best answer to our question of the Filipino identity. It is of a person asking, sino nga ba tayo? I hope that you got some information. I hope that you learned something from me as and ayun, may natutunan po sana kayo, and thank you for your time. Thank you for inviting me. I really appreciate it. Thank you very much, and hopefully if you have questions or something, you could reach out. Thank you very much, and I hope you stay safe during this time. Bye everyone. Bye bye.